Sa video na to, i-share namin yung mga center console button functions niya. Like yung auto hold, yung parking, yung hazard, yung modes, yung mga ganun stuff. Hi guys, my name is Don and I'm not a pro driver. So dito muna tayo We're gonna work our way from yung bottom. Ito, dito pataas tayo. Unang-una is yung auto hold. So makikita nyo, pag pinrest ko to, hindi siya nag-activate, right? Isa sa mga requirements niya is naka-seatbelt ka. Yan yung sinasabi niya. Yun. So, every time I press, dapat kailangan naka-seatbelt ka. So, magsi-seatbelt ako ngayon. Alright. So, pag pinrest ko ngayon to, yun, makikita kayo, auto hold active. Super convenient to sa mga drivers like me na nanggaling sa mga manual. Yung tipong pag nasa traffic kayo, so matagal yung traffic, di ba? Ang gagawin nyo, neutral tapos handbrake na gano'n. Right? Tapos, pag aandar na, tanggal yung handbrake, clutch, and then first gear. Ito naman, so, ang gagawin ko is, ito, ngayon nakapark siya. Pag dinrive ko to, tanggalin ko muna yung park ko. Pag umandar akong ganyan, and then pag nag-brake siya, active na yung auto hold. Ito siya. Makikita nyo dito, lalabas yung A na may bilog and then parentheses icon na yan. So, ganito yung mangyayari Makikita nyo na mawawala yon pag nag-drive ako. Yon. Lalabas lang siya uli kapag nag-full stop ka. Yon. Alright, so yun yung ginagawa ng auto hold. Napansin ko lang in driving with yung auto hold, kapag nagpa-park ka, yun yung nagre-reverse, usod ka ng konti, pinapatay ka yung auto hold. Kasi from auto hold, kailangan you have to put an amount of gas para from yung idle position mo, umandar ka. So sa taas naman ng auto hold is yung parang handbrake natin. Ito yung park na to. Ito yung modern equivalent natin ngayon sa handbrake. Ngayon, naka-engage siya ngayon. Parang nakataas yung handbrake. Pag i-release natin yung handbrake, usually i-press mo lang siya pababa. So parang yung same action na, di ba, usually nakataas siyang ganyan, di ba? Tapos i-release mo siya, dapat meron kang release button, tapos tsaka mo siya mabababa. Pag ginagawa ko ngayon to, yung binababa ko siya, hindi siya papayag kasi ang sinasabi niya sa akin is, please step on brake when releasing the parking brake. Okay, so ngayon, para ma-release ko siya, press ko yung brake and then release. Yan. Okay? Tapos ganun din yun kapag force of habit na lang din, kung gusto mong i-engage yung parking brake, naka-brake pa rin ako. So next, doon tayo sa left side niya. Ito yung engine start stop. So ito na yung ignition. Ito yung start and then pagpatay. So ngayon naka-on yung sasakyan. Gagawin ko is press once. Pag naka-on pag running yung engine, press once. So mamamatay siya lahat. Technically, off na dapat yung sasakyan. Wait patayin ko lang yung screen na to. So pag binuksan ko yung pintuan, alright, so patay na siya. Ngayon, pag pumasok ka naman sa sasakyan ngayon, press once. Mag-on yung sasakyan. Gagana yung mga easy entry features na whatnot. Press again para makita mo yung mga warnings. So maganda to kasi makikita mo na agad kung may problem ba sa sasakyan bago ka mag-start. Gumagana na rin yung aircon niya or parang blower niya at some point. Ngayon, pag in-start ko ulit to, mamamatay siya. Diba? So paano mo i-start yung engine? Okay, wait. Press ko ulit. Ayan, ito na yung sinasabi niya sa akin. Step on brake. Okay, so pag sinabi niya step on brake, tsaka mo i-press yung start engine. Pero pwede rin naman guys, sa start-stop button, pagpasok nyo, press nyo na yung brake tapos start. Although hindi ko ginagawa yon kasi usually, di ba yung sa old school way na yung ignition may on, gusto ko makita muna lahat ng mga status yung mga icons niya. Mas maganda malaman kung may error ba yung sasakyan bago ako mag-start. Meron bang warning sa, let's say, tire pressure mo, yung mga ganyan, before you even start yung sasakyan. Dito naman tayo sa right side na to. Ito is yung turning on and off yung infotainment system. So, button siya sa taas. Yan. So, off siya ngayon and then on. Yung volume niya is ito. Ito yung volume rocker niya. Yan. Nag-click yan. Ayan. Alright. So, dito tayo sa itong park assist. Ano ba ginagawa nitong park assist na to? Actually, button siya, naka-activate siya pag naka-green. Although, hindi ko na siya ina-activate kasi para sa akin, parang automatic na siya. So, kasi ganito yan guys Naka-drive ako, once I hit reverse, yan, nag-automatic on na siya. And, yung infotainment system ko shows na yung AVM ko is showing yung reverse. Alright, so dito naman tayo sa mode. Sa taas sa right side, so sa second row niya, may button na mode. Ito. What happens is, makikita mo dito sa instrument cluster mo na nag-change from different modes. So, nagsacycle siya through, in this order Eco mode,
and then normal mode, isa pa, sport mode. So yun lang yun. So left side ng mode button, we have itong button na to. It's yung settings. Actually, this is yung vehicle settings. So pag pinrest ko to, makikita niya sa infotainment system, papasok na siya, matic na siya. Parang shortcut siya for yung vehicle settings rather than going dito sa cloud icon and then tapping vehicle settings. Punta naman tayo dito sa ABM. Itong ABM button. Sa taas ng settings button, may ABM. Once you tap on that, sa infotainment nyo, makikita nyo na yung AVM. Yan yan. So, ano ba yung AVM? So, meron yan yung 3D view, and yung front view, pag gusto mo lang makita yung front view, rear view. Yeah, that's it. I rarely use yung AVM button kasi the car is smart enough para malaman kung kailan ko gagamitin yung AVM. So, for example, kanina, yung park assist, diba? Pag nagre-reverse ako, nag-automatic on na yung AVM, biniview yan na yung rear view. Naka-rear view na siya. The second thing is, kapag nagsisignal ka, so for example ito, back ko muna. Pag nagsisignal ako, makikita nyo na yung AVM nyo automatically switches on doon sa tamang angle pa. Makikita nyo kung tatama na ba kayo sa gutter or sa sidewalk or something like that, diba? Only reason why I tap yung AVM button is kasi mataas yung sasakyan eh. Kapag there is something na alam ko doon sa harapan na hindi ko nakikita. Almost always, parang ganyan. So, kung may object dun sa harapan, alam ko kung gaano ako kalayo bago ako siya matamaan. So, yung next button naman is yung auto turn off engine on idle. Ito yun. Yung A na may off. By default, on siya. Pag tinap mo to, akala mo naka-on, di ba? Actually, pinatay niya yung feature na yun. So, ano ba yung feature na yun? There are times na traffic, and then naka-stop ka, mamamatay na lang yung makina. I don't know, to conserve gas, maybe? That's what it does. And then, mag-on siya after some time na matagal na siya nakapatay or kapag tinapaan mo na yung gas na aandar ka na. So, mararamdaman niyo yun. Kapag tinapaan niyo yung gas, biglang parang pinrest mo yung start engine button. It's there, it's a feature. Kung gusto niyo, nandiyan siya. Alright, so dito naman tayo sa left side uli, sa taas ng start engine button. Makikita niyo kung anong gear kayo. So, ito yung drive. Naka-hold pala ako sa brake by the way. Para mag-neutral, isang ganyan lang and then reverse. So, ano lang siya, tap lang siya. Pag gusto niyo mag-manual mode, i-tap niyo siya or i-move niyo siya to the left. Yon. Pag naka-M mode kayo, manual, ito na yung gagamitin niyo, yung paddle shifters. Pag ibabalik niyo naman siya, i-move niyo siya to the right. Ando na siya sa drive and then, yan na, park. Alright? Oh, force of habit na lang yun. Sa baba nitong shifter nyo, andito yung hazard button. Yan, yan. Yan, so, alam niyo na kung ano ibig sabihin nun. So, dito naman sa taas is yung air conditioning unit natin. Kung interested kayo malaman kung paano gamitin yung air conditioning system, yung mga buttons niya, check out niyo yung video na to. And kung gusto niyo pa malaman yung mga iba't ibang features ng Tigo 8 Pro, check out niyo yung playlist na to. Thank you so much. Hanggang sa ulitin. Kita-kits.